Hello! For today's video guys, gagawa tayo ng tita? Butse? Bitso kano guys. We prepare two plastic bag of glutinous plus nyug na kalog na nakaros nagadkad. Yan basta ito masarap kilawin. Datang tayo tubog na rin. Hindi mo. Samek. Yan, lagyan ng konting tubig. Pampalagkit. Masimasin mo parang pag-ihimas mo sa minamahal mo. Dahil ang paghihimas ay masarap daw. Gusto talaga ito space pa. Yan. Ada sinigang kita awan. Ha? Ada sinigang kita. Awa. Hindi ako susara na bayaga. Nada kamatis lang. Hindi ako susara. Piyas ko maan. Naimas tayo piyas pa. Ay, bayaga ito pagbalinkod. Yan. Yan yung butsi-butsi at kailangan pakiramdaman yung palayok kung mainit na nga. Kada power na guys. Yellow nga mantika. So we are now going to cook pagkapakal. Ayan po yung processing po ng pagluluto ng butsi-butsi. Ito yung nalutong finish product. Yan. Lapit na yung finished product. Ito na yung Luto nyo pa tagapulot ano ka? yung tagapulot o kaya yung ano tawag ito sa Tagalog? Minatamis. Yung parang sugar siyang niya. Yan yun. Picorno. That's paano pintas? Luna. Hindi mga lulan. Tama kiti. Yan pa nag-caramelize na yung Dan.
Saka nilalagay Siya yan. kan? Ha? Siya kan? Apa, di ka para gura? Kamang ko ba? Maya to pa nagpag-girwart kwarta nga talo kwarta ito. Ampo, apa di kwarta ka karga? Ano yung mga Bati ta to diyan na tayanon. ito talog retiro ka, di maya at ka. Sulta. Ito pinusuwang ko ni Nene. Mas 5, yung 5, di alam daw to para dyan. Ayan da. Ito na yung finished product. May lukya. Yummy caramel. Kaya na po yung finished product. And thank you for watching. Nagsagatan kita.